So yun guys, pangit ba ang paso ng inyong plants o ng plant nyo? Ayan, pagagandahin natin yung paso ng ating halaman para hindi siya makita ay meron tayong ilalagay. So please continue watching. Yes, show. So yun guys, meron tayong dalawang tray para sa ating paso. Ayan guys, papatulog po nila natin siya. Tapos pwede natin filter. Dito lang. Dito lang. Ito lang natin para. Hey guys, diba? This is your